My name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, andito kami sa Xi'an Centrum. Andito kami ngayon sa loob ng Lai Torve. Ito pa ay isang, ano to? Mall. Kasi madami pong mall dito sa Xi'an. Andito kami sa Lai Torve. At nandito kami sa second floor ng Lai Torve at papunta na sa labas. Para makita nyo din, friends, anong itsura ng Xi'an. Yes, papunta na kami. Friend ko pala si Christita. Chris, anong name ng vlog mo? Christita Johansen. Oh, check it out, friends. Ito yung second floor ng Lai Torve. at kung bakit kami nagpunta dito, umihi lang, friends. Din sa Ayan, friends, palabas na ng Lai Torve. Walang ganong tao kasi nga pandemya. Yan, si friend ko si Christita doon pa. Nag-vlog din siya. Ayan, friends, palabas na kami ng mall. Humingi nga lang kami, friends. Kaya pumasok ng mall. Palabas na. Hi, friends, andyan. Andito na kami sa labas ng mall. Marami mong pagkakasya na no? On. At maglalagalag tayo dito sa Xi'an Centrum. Kasama natin yung friend kong si Chris. Hi. Yeah. In-introduce ko na kanina sa inyo. Ayaw, hindi nyo yan makalimutan. Kasi tatakbo siya. Papunta doon. Tatakbo, papunta lang doon naman. Saan tayo pupunta? Pupunta tayo sa my church? Tayo ay pupunta sa my church. Anong, di ba ano to, Christian church pero Protestant. Norwegian church na Protestant. Yan. Yan, friends. Norwegian church na Protestant. Doon daw siya dadaan sa kabila. Yan, friends. I hope nakikita niyo, friends. Kasi ako hindi ko nakikita kayo. Kasi GoPro yung gamit ko. Kasi nga, tingnan niyo, friends. Oh, may dala akong payong. Kasi kanina, papunta ko dito ay umuulan. Kaya pati yung, ano ko, jacket ay pang rain din. Kasi nga, umuulan. Yan, ito yung Norwegian church.
Ano siya, Christian church, pero Protestant church. While waiting sa friend ko na busy doon sa kabilang banda, while waiting for her, nandito tayo, tingin-tingin tayo dito sa mga tulips. Ayan. I hope nagandahan din kayo sa tulips, friends. Ayan, friends. Tapos na tayo sa Norwegian Church. Doon sa kabilang, banda. Ayan yung friends, merong painting, wall painting. Madami yan dito sa Shein, mga wall painting. Isa yan sa mga painted walls. Punta tayo sa kabila, friends, para makita nyo yung painted wall. Ayan, friends. I hope nakikita nyo yung painted wall. Painted wall dyan, oh. Diba, ang ganda lang. Ano siya, nakasakay sa moose. Ano nga tawag niyan dito sa, yung moose? Ano nga tawag niyan dito? English naman yung moose, elg. Elg. Yan, nakasakay sa elg. Nakalimutan namin, ano yung... Sa kuan, gata nang may pinakadako na elg. Saan? Huwag mo hatong dahil. Wala. Hindi siya, kaya kasabi ko mga mo stop gani mo Oo. Yeah. Kay kanang mga tumigtron dahay mo stop ni kay kada tuig na ko yung picture ba para magupag pagkuan At least ikaw na bag-o man imong tuan. Mayingon mas kay wag ako nasumay sige picture anang elg. Anton ka man kuno nimo maabot ang piya. Kaya kataas niya mailg. Maingon na lamang ko sa kuan kanang kiil. Doon tayo doon tayo Tamo kuan. And friends, tayo. Punta sa kabilang side, pero dito tayo dadaan. So, papunta dun sa kabila, i-feature muna namin yung maganda ding, maliit na park. Halika, i-picture din natin yung maliit na park. Dito sa Shein. Yan. Punta na tayo sa maliit na park ng Shein.
Kasi madaming tulips, oh. Yung banda. At tayo ay mag-aantay, friends, na makatawid. Ayan, pwede na daw tumawid. Yung friend ko hindi pa nakatawid, andun pa sa kabila. Waiting for her. Ay, doon daw siya sa kabila. Doon daw siya sa kabila dadaan. Nag-send niya siya, friends, na doon daw kami magkita. Ay, punta ka na dito. Nandun siya sa kabila dadaan. New friends, papunta tayo dyan. Ang tawag ng park na yan ay Ibsen Park. Ito yung estatwa ni Ibsen. Henrik Ibsen. Yan. Isa siyang poet. Known na poet sa buong Norway. Sensyahan na, friends, merong mga gano'n. Kasi GoPro yung bit-bit ko, friends. Kasi kanina nga umuulan. Sabi ko sa friend ko, si Chris, na dapat waterproof yung bitbitin natin kasi kahit umulan, tuloy pa din tayo. Kasi dito, friends, sa Norway may kasabihan, ingen dårlig vær, bare dårlig klær. Ibig sabihin, pag may pinagplanuhan na gagawin, tuloy pa din, friends. Walang dårlig vær, walang masamang panahon, walang masamang weather, kahit umuulan pa, tuloy pa din. Importante ay sakto yung suot mo. Kaya yung suot namin ay waterproof. Tsaka yung gadget namin, ganun din. Para sure na makapaglagalag pa din kami. At saka may payong din akong dala, friends. Oh. Ang laki ng payong ko. Nakaganito pa ako kanina. Oh. Yan, ang payong. Pero ang payong dito, friends, basta hindi ko na ma-open umayan. Hindi kami napapayong dito, friends, pag maaraw. Ang mga tao dito napapayong lang pag umulan. Kasi super duper ulan. Pag lang, yung kunti lang yung ulan, hindi pa napapayong yan. Pag super duper ulan na talaga, as in, saka pa napapayong. Hello! Micro moments. Yeah, micro moments. Yan, friends. So, papunta na tayo sa kabilang part. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.